Sapo boss. Paano lang ayos sa atin? Ayun. May dalawang mga video natin. Sige, sa Makati. Hindi mga dalawa, mga tayo. Uy. Ito sa atin. Oh, 40. Ano? Mami, malo. Bukuha. Hindi naman makita. Bakit? Timpla. Otin Jo. Ito kayo sir. Tama yan. Sapo boss. Paano lang ayos sa atin? Ay, suto sila doon. Wala. Malami na lang ako. Natalagay sila. Tower of yung hinahanap ko sa kuto. Naghahanap ka pa lang ako taas. Hindi pa siya sumusuko ha. 5 minuto na. Ay, upload na. It's a long time. Walang selfie, a long time. Baka na sa akin. Order ko na yun. Karahating ka. May dalawang mga video natin. Kaya try ka. Wala naman ah. Ito yata. Dito kayo sir. Nice mami. Tayo ka ano. Kapares. Tama, with konting naman lang. Nakita mo yun. Solid. Sige, sa Makati. Ay, konting naman kabaw lang. Panalo na 500. Oh. Kaya niya ay ultimate overload. Pares overload. Oh, hindi ako ng 10. Wala tayo po. Isa po, boss? Sa Pasay. Pasay meron. Oo, meron. Ito ako ano. Ito ano.
Wala mo naman. Ito ka lumaki. Bari Manalo. Uy. Soft drinks namin. Boss, ba't yung soft drinks namin nila? Tingnan mo. Sama-sama na kayo lahat, sir. Oo. Sakto lang, no? Punta pa lang sila Dick, sir, eh. Wala na iba, pare. Supply. Oo, solid doon. Ako sa lahat ka. Napuno na sila kaya. Pare, surprise. Napuno na. Uyat pala kayo na, ha? Hindi na pala kayo nagluluto.